Hello Kap APPG. Gusto mo bang magkaroon ng sariling YouTube channel pero hindi mo alam kung paano mo sisimulan? So sa video ito, ituturo ko sa iyo kung paano gumawa ng YouTube channel. Kaya kung beginner ka at first time mong gumawa ng channel, sundan mo lang itong video ko na ito. At bago tayo magsimula, pwede bang i-like mo ang aking video, i-share, at i-subscribe, at huwag mo na rin kalimutan i-click ang notification bell para updated kayo lagi sa aking bagong video. So, tara na, simulan na natin. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Google Chrome. So, ang gagawin natin guys, dahil gusto ko yung bagong Gmail na account na ginawa ko nung previous na vlog ko regarding sa kung paano gumawa ng Google account. Ngayon, YouTube naman ang gagawin natin, pero connected dito yung ginawa natin na Gmail account. So, magkapan ako guys, no? Mag-add Chrome profile ako, and then magsa-sign in ako, no? So, ita-type ko lang dito guys, no? So, Juan de la Cruz. Juan de la Cruz. 1pp at gmail.com. So, next, yung password natin ay ilalagay ko. Yan. Next. So, hintayin lang natin mag-loading guys. So, nandito na yung ginawa natin. Yes, I'm in. And client natin, depende na ako. Blue kasi ako, mahilig ako sa blue eh. 1. So, done. Okay na, so nandito ngayon. So, ito yung Google account ko. Ngayon, gagawin natin guys ay gagawa tayo ng YouTube account or YouTube channel kasi may account na tayo na Google account. So, ang gagawin natin guys, pupunta tayo dito sa YouTube. Yan. Tayo lang natin. Then, nandito na tayo sa YouTube. Yan. Mega loud shout out sa lahat ng aking mga supporters, no? So, get started, sabi niya. So, wala pa tayong na-create na channel. Pero yung Google account natin ay naka-register na dito sa YouTube. Ngayon, mag-create tayo ng channel. So, i-create natin dyan. So, Juan de la Cruz. So, papalitan natin dyan. So, ano ngayon yung gusto natin na gagawin na channel? So, dito mo input yung channel mo. Ako, ang napili kong channel ay tutorials, no? YouTube tutorials ang ilagay ko. YouTube tutorials. Yan. So, automatic yung handle, itong handle, no, tatandaan natin, itong handle guys, ay ito yung magpapakita pag nandun ka sa comment. Ito yung magpapakita, ito yung handle mo. At saka kung nagjo-join ka ng live, ito yung nagpapakita. Ito yung purpose ng handle. So, ito yung nagpapakita. Pero ito yung nagpapakita ng YouTube channel mo. So, i-create natin YouTube tutorials. Create channel. Tayo natin. So, yan guys. May na-create na tayo na ating YouTube channel. So, ganito lang kadali guys ang pag-create ng YouTube channel mo. So, ngayon, may sarili ka ng YouTube channel. Sa susunod na video guys ay ituturo ko na naman kung paano natin i-customize, paano natin aayusin, lalagyan ng banner kasi wala pa siyang banner. So, pag pupunta natin yung view your YouTube channel ay ayan natin guys, no? So, pag i-click natin dito guys, pupuntahan natin yung YouTube channel natin, ay ganito pa lang yung itsura niya, no? Kasi wala pa siyang banner
wala din siyang picture profile. So sa susunod natin guys na mga tutorial ay ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng YouTube banner saka picture profile, and the rest yung iba sa susunod na naman na video ko. So kung wala ka pang na-create na Google account, ay panoorin mo muna itong aking tutorial sa Google account kung paano mag-create bago ka makapag-create ng YouTube channel. So, yun lang guys. So, ayan guys, 'di ba madali lang? Natutunan mo na ngayon kung paano gumawa ng YouTube channel. At kung gusto mo pang matuto, huwag mong kalimutan na i-subscribe ang aking channel at i-click na rin ang notification bell para mas updated kayo lagi sa aking mga new uploaded videos. Yan guys, maraming salamat. Bye-bye!